So ayan mga guys, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. Ayan, at magandang gabi sa lahat. At magandang gabi sa mga solid na sumusubaybay dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, at Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang gabi po sa ating lahat. At dyan din sa kababayan nating abroad. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat dyan, at lagi po kayo mag-ingat. So ayan mga guys, at nakapasyal na naman tayo ulit dito sa bayan ng Lingayen, Pangasinan, no? At ayan, so araw po ngayon ng Sabado, October 19. Ayan, so palapit na yung mga guys, no? Christmas tsaka piyesta dito sa bayan ng Lingayen. At papasyalan natin ngayon mga guys kung ano na ba yung dito ngayon, kung nandito ba yung yung night market, dahil dito yung dinadayo yung night market na yun. So samahan nyo ako mga guys, tara, let's go. So ayan mga guys, yan yung simbahan, no? Tapos yan doon mga guys, doon yung public market, tapos yung munisipyo ng Lingayen, at yan yung plaza. So ito na guys, yung nakikita ngayon natin dito, Lingayen Bazaar. Wow! Ayan. So dati ang nandito yung night market, pero ngayon iba na, bazaar na yung nandito. So ayan, so mahaba yan mga guys, hanggang doon sa dulo yan. At hindi lang yun doon sa dulo mga guys, no? Siguro paikot yan dito sa sa may plaza nila. Tara, papasadahan natin mga guys. So ayan mga guys, at ito na, ito yung bazaar, Lingayen Bazaar. Tapos puno ng to mga guys, puno ng mga panindayan dyan, hanggang dun sa dulo yan. So yun mga guys, at yung night market nandito sa loob ng kanilang plaza. So ayun, so papasukin natin mga guys. So ayun mga guys, at nakapasok na tayo dito ngayon, dito sa may mismong loob ng kanilang plaza mga guys, no? Yung yung night market. So ayan, so pagkapasok natin dito, nandito yung mga mabibilihan natin ng mga merienda. Ayan. So ito yung nila, auditorium. Ayan. Yan yung auditorium nila mga guys, no? At ngayon may naglalaro ng basketball. Pero ito lang yung papasadahan natin itong night market mga guys, no?
At pagdating dito mga guys, no, makikita natin hilira dito puro shawarma. Ayan. Puro shawarma yung mga binta nila dito. Ayan. Wala po. So, ayan mga guys. Hindi na natin yan isa-isahin dahil hindi naman nagbabayad sa atin yan. Sila lang yung kumikita. Joke lang. So, ayan mga guys. No. So, ayan mga guys. No, hili-hilira ito. Sunod-sunod yan hanggang doon. No. Mga shawarma. Tapos, pagdating doon sa dulo, pagkaliko, ano na yata yun, mga ihaw-ihaw na yata yung mga nandun mga guys. No. Ayan no. At ayan mga guys, galing tayo doon kanina sa mga nakahilirang shawarma. No. Tapos, ito yung dulo dito, yung shawarma. Ayan. Tapos, ano na yan, yung susunod, ihaw-ihaw na yan. Ayan o. Tapos, street foods. Ayan. Tapos, pagdating na naman dito sa, ito, nag-iisa lang ito, shawarma. Tapos, doon sa pinakadulo, sa may malapit ng, ano, sa may gate, ihaw-ihaw yung mga nandun mga guys, no. Tapos, ayun, may shawarma din doon, no. Ayan. Milk tea, pero hindi pa open. So ayun mga guys, naikot na natin itong night market. Tapos yung bazaar na yun, hindi na natin inikot yung bazaar kasi karamihan namang binibinta dyan talaga yung mga damit, ganun. Alam na natin yan. So itong night market lang kasi medyo naiba na yung ano, no, yung pwesto niya. Hindi na tulad doon sa dati. So ayun mga guys, at hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman ulit sa nanood hanggang dulo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At mabuhay po tayong lahat. So ayan mga guys. At sa lahat ng mga sponsor pala natin, no, maraming salamat pala sa malunggay, rolling malunggay pandesal with cheese. Ayan, maraming salamat sa sponsor nyong ano, sticker, ano. Ayan, maraming salamat. So tuloy lang sa pag-sponsor dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, maraming salamat sa inyong lahat.